Ada mga badi. Piritong isda sa mga badi ha. Kaya minus ang panaga. Ito lang po yung ulamin namin. Ayan. Isdang galunggong. Kung tawagin sa amin. Sa Mindanao. Luto na ang piniritong isda mga badi. Masudan nga rin mga badi. Oh, sauce. Sili, sukag, toyo, limon sito. Talami, ano nga sudan. Maning sudan niya. Sa Bisaya pa, maning sudan niya malamami. Kaya magkinamot ng tagkaon, di ba? Tirada na ba day? Kalami, ano mga badi. Ako ni siyang gipaulay, kaya gipa crispy, ginang gayo, kaya para lami, kaya ba? Ulala. Naratong sudan mga baday, manyapon na ito mga baday, manyapon na kita kamatis kaya ginamos naradayan ang piniritong dapat yung sampay na okay. God bless you mga baday, manyapon. Aha. Isang na mo taon na panahon. Di ba pa may hotel sa Unit 1?
Madilan. Damang tulog. Ito may pinakabayad sa ila. Correct din siya pa rin. Kailan ko naman yung abot ko siya nga sa sinisang ba? Ito naman ito. Nagyan ng palo. Nagyan sa palo. Gano'n. Ba? Ano ba? Ay, pang-paktas mo ba? Tatlat mo rin. Kaligan. Gana ka? Ito sa kuan. Tapos suntunin yung bakit. Ape? Sige ba, ako na si Mama Rabate na katila, sa pinagpulan nila baite. Di man, katong ni Agi na ana ang ako ang kuan. Ay wala pa di ay. Kuan pa kanang sa to. Niato ko to, niato ko dito. Pila di bayro ng tanan? Pila di ang bayro nun?